aking channel. Ngayon, gagawa tayo ng pichi-pichi. So, isang baso na kamoteng kahoy. 1/3 cup of white sugar, puting asukal. Tapos, haluin lang natin siya. Lagay na natin yung tubig. 1/3 cup of water. Ayan. So, haluin ulit natin siya. Ayan, hanggang maging ganito siya. Ayan. Hindi masyadong basa, hindi din masyadong umaga. Ayan. Tapos, lagay na natin yung 1/2 tablespoon of lye water. Tapos, haluin ulit natin siya. Haluin natin mabuti. Ayan. So, okay na siya. Kunin na natin yung ating mold. Ayan. Ayan. So, kailangan na natin siyang ilagay sa ating mga mold. Depende sa sukat na gusto nyo. Pero sa akin, 1/2 tablespoon ng bawat mold ko. Ayan, so ilalagay na natin siya sa ating tubig na kumukulo sa ating kaldero. Ayan. So, habang gumagawa tayo ng ating pichi-pichi, kailangan natin na magpakulo na ng tubig habang gumagawa tayo. So, ayan, tatakpan na natin siya. Wait until 10 to 15 minutes. Ayan, check natin kung okay na siya. Pag nag-transparent na yung kamoteng kahoy na linagay na natin sa mold natin, meaning to say, luto na siya. So, ayan, okay na siya. So, kailangan na natin siyang kunin. So, ayan, okay na siya. Yung ganito siya. Yung parang transparent na siya. Ayan. Ayan. So, pag ganyan, okay na siya. So, kailangan na natin siyang i-transfer sa ating lagyan. So, eto na siya. Ayan. O, mainit siya. So, eto na yung niluto natin. Kailangan natin siyang lagyan ng cheese. So, kailangan na natin siyang lagyan ng cheese. Gusto ko kasi yung maraming cheese. So, ayan. So, ayan. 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 So, eto na yung linuto nating pichi-pichi. Ayan.